Feel Good with Tato. Ako nga pala si Tato Malay at sana ay makasama ninyo ako ngayong oras na ito sa aking episode for today. At ito nga ay ating pagpapatuloy ang mga naumpisahan natin na pinag-usapan last week na kung saan ay inumpisahan natin bigkasin ang sabi nga wala tayong 10 Commandments no, sa Conversations with God ni Neil Donald Walsh. Itong librong ito ang ating pinag-uusapan. No? At sabi nga wala tayong 10 Commandments, sabi ni God dito sa librong ito. There are no such things as the 10 Commandments. But there are what we call the 10 Commitments. The 10 Commitments from God. Hindi yung tayo nagko-commit, but it is God actually committing to us. Basically, pag narinig nyo yung commitments, para bang pareho lang siya. Pero kung iisa-isahin natin yung mga salita na nakasulat dito, ay makikita natin na parang iba nga. Pero halos pareho, pero magkaibang ibig sabihin. But anyway, to prove my point, again, ang napag-usapan na natin last week, kung babalikan ninyo yung episode ko for ano bang date yun? Basta Tuesday yun last week. So anyway, doon ko inumpisahan yung 1 to 7. 1 to 6. Natapos ko na yung commandments to 1 to 6. Hindi ko na umpisahan uli dito kasi masasayang naman yung oras natin. No? Baka hindi na naman natin matapos itong kasunod pa. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung 7 to 10. 7 to 10 commandments, or commitments rather, by God. When actually, si Neil Donald Walsh was having this conversation with God. Yeah, kasi the title of the book is actually Conversations with God. But dito, sinasabi nga sa 10 commitments, number 7, you will not take a thing that is not your own, nor cheat, nor connive, nor harm another to have anything, for this would be to steal. I promise you, when you have found God, you shall not steal. Okay. Ulitin ko Ang sinabi, you will not take a thing that is not your own. Hindi ka kukuha ng kahit anong bagay na hindi sa iyo. Yan ang sinasabi rito. At, ano pa? Nor cheat or mandadaya. Hindi ka mandadaya. Nor connive. Yung makikipag, para bang, ano tawag dito, makikipagsabuatan. O makakasakit ng kapwa. Nor harm another to have anything para lang makakuha ng isang bagay na hindi sa iyo. For this would be to steal. Ibig sabihin, ito ay pamamaraan ng pagnanakaw. Pagnanakaw. At ang promise ni God dito, ang commitment niya is, when you have found God, you shall not steal. Okay. Ang ibig sabihin kaya nito ay, pag hindi ako nagnakaw, makukuha ko pa rin yung gusto kong makamit. Mukhang hindi, no? Kasi okay, ganito yan meron kang gustong bagay at hindi naman sa iyo yan. Pwede mong bilhin yan. Pwede mong pagsikapang na makamit. Mag-save ka or magkaroon ka ng mga pamamaraan na kung saan ay makakuha ka ng isang trabaho na para makaipon ka ng pera para mabili mo yung bagay na yon. Na legal, Kasi pag hindi legal, that means ninanakaw mo. Kasi hindi naman sa'yo yon. Pero kung para makuha mo para mapasayo ang isang bagay, kailangan legal. Kasi kung hindi, pag nanakaw nga and you cannot steal. Alright. So, ang ibig sabihin ng itong commitment na ito,
Kasi ang sabi, when you have found God, you will not steal. You shall not steal. Ano ibig sabihin nito? Meron akong gustong bagay. Hindi sa akin. Pero gusto ko magkaroon ng ganon. Katulad nung, ano bang bagay na gusto natin? Kunyari, kotse. Wala naman akong ganong klaseng pera pambili ng kotse dahil malaking amount eh. So, ang gagawin ko para magkaroon ako ng ganong na bagay or kotse nga, magkakarnap ako. Yan yung isang bagay na pwede mong gawin. Magkarnap ka. But again, that is stealing. Pero sabi nga, once you know God, you will not steal. So, okay. Sabi ko nga, pwede kang magtrabaho, pwede kang mangutang kung gusto mo mangutang, pero babayaran mo rin. So, para lang makuha mo yung gusto mong na legal. Yan. Pero, remember, God actually is what to us. Ito yung isang bagay na kailangan natin malaman kung ano talaga ang Diyos sa buhay natin. At bakit pag sinabi natin, anak tayo ng Diyos, ano ang ibig sabihin nun? Ano ang mga bagay na masasabi nating pwede nating magamit o yung kapangyarihan ng Diyos, kumbaga, paano ba natin pwedeng gamitin sa buhay natin sa mundong ito? At yan ay pangako nga sa atin ng Diyos. Sabi nga dito, once you know God, you will not steal. Why? Because we are also creators like God. God is the creator. God is a creator. And we are co-creators. And we can create anything. Parang magic, kung gusto mo. Kaya mo yan. Ano ibig sabihin yan? Sa wala, kung inisip mo lang, because our thoughts are creative. We can create through our thoughts. Sa ating pag-iisip, sa ating pakiramdam, sa nararamdaman, if you really like something, that means you are happy with it, you are claiming that it is yours. Hindi ba, pinag-usapan na natin yan na there is this process as to how we can actually have all these things that we want to actually have in terms of creating it in our life. And so, the process is thinking, being, and doing. You have to be it, you have to become it, you have to become someone who actually, for example, if you want a car, you have to become someone who thinks that he already has that car. You become an owner. You feel like an owner already. I-claim mo na, meron na akong kotse, nila-drive ko na. Ito na yung mga bagay na nagagamit ko na, kahit na wala pa. Yan ang pangako sa atin ng Diyos, that we are creators, co-creators, and we have that power. Kaya nga, sabi nga, you will not steal anymore. Kasi pwede mo naman i-create sa buhay mo yan. Like how? Kwento ko sa inyo. I wanted to buy a car noon, no? Wala akong pera. Meron akong lumang kotse na gusto ko ibenta muna para pang down payment doon sa gusto kong bilhin na bagong kotse. Or, yun na nga, tinitignan ko kung ano ang mga paraan, no? Like, meron mga sinasabing financing, ganyan, no? So, ang daming possibilities. Like right now, ang baba nga ng down payment, meron ko ng kotse. Pero during my time, mataas pa ang mga down payment for a new car. At ang sabi ko, gusto ko lang isang second-hand car. So sabi ko, ibibenta ko muna itong isang kotse ko para may pang down payment ako dun sa gusto kong bilhin na bago. So naghahanap na ako ng gusto kong bilhin na second-hand car na bago-bago kaysa dun sa dati kong kotse. Alright. So, ang kuwan nga, okay, I wanted to buy a car
story. Love it. Okay. Ang pangako ng Diyos, we are co-creators. Hi, Reverend Reg Stan. Yeah. Okay. So, anyway. So, eto na. I wanted to buy a car. I announced it to my friends. I'm looking for one. So, sabi ng isang parang close family friend namin na tita ko, parang tita, o yung pamangkin ko, nagbebenta ng kotse, baka gusto mong tignan. So, tinignan ko. Pinunta ako sa bahay nila, and it was a Toyota. And I said, oh, maganda ito, kusunada ko ito. Sige, I will buy this, but I still have to sell my other car first para may pan-down payment ako. So, yun ang pangako ko. And so, what happened was, Sabado yun eh. Alam nyo, ang bilis Ito, milagro. Kaya nga sabi, if you know God, you will not steal or, you will not try to get something that is not your own. Pero yun na nga, ito lang nangyari sa akin. Saturday, I looked at the car. Tuesday, I saw a car inside our garage. Pag uwi ko ng bahay nung gabi, nakita ko yung father ko nasa labas ng garahe. Sabi ko, pa, bakit may kotse dyan sa loob? Paparado ko tong kotse ko. Wala naman space yan. Isa lang kayang iparado dyan. Sabi ng father ko, kotse mo raw to Binili mo raw to Sabi ko, wala pa akong binibili. Tapos meron siyang document, may deed of sale na hawak-hawak. Tapos nakita ko, pangalan ko nga, na binili ko na nga yung kotse. Sabi ko, teka muna. Nung tinignan ko, ito yung kotse gusto ko nga bilhin, pero wala pa akong pambayad. So, tinawagan ko yung tita ko, yung may-ari ng kotse, no? Tita, bakit nandito na yung kotse ng pamangkin nyo? At wala pa akong pambayad, paano ba ito? Paano ko kayo mababayaran dito? Alam mo, sagot niya, kasi yung mother nung pamangkin ko, bumili na ng bagong kotse para sa pamangkin ko. Wala na ring espasyo sa bahay nila for 2 cars. So, pinadala ko na sa iyo. Sabi ko, paano yan? Wala pa akong pambayad. Sabi nung tita, yung may-ari, yung tita nung binibilang kong kotse. Sabi, huwag mo nang problemahan yan. Sa'yo na yung kotse yan. Gulat ko. Dalawa na kotse ko ngayon. Hindi ko na kailangan pagbili itong isa ko. At meron akong isa pang bagong kotse. So, that is how all these things work. Sabi nga, if you know God, and so, how did I get to have that car for free? Napakasimple. Kiniklaim ko na kasi na akin na yung kotse yun. Nakita ko na yung sarili ko, dinadrive ko na yung bagong kotse na yun. So, what happened was, it was delivered. Signed, sealed, delivered. With a document at that na binili ko. Na may papers pa talaga. And so, what do you call that? Tsamba? Milagro? Hindi. Because that was what God promised. If you want something, you will really get it because you can create it. And what did I do? I created it from nothing. From zero nga Wala nga akong pera And out of the blue, bigla nasa garahe ko na yung kotse. Yan ang isang bagay na, yan. Actually, hindi lang dyan sa isang kotse na yun na nag-stop yan. Nagkaroon pa ako ng bagong kotse later on. After 2 years ata, basta, whatever. And it was a brand new car. It was given to me by a company I used to work for. Naging 3 na yung kotse ko. Wala ko pinamimigay. Pinamimigay ko na nga yung kotse ko. Binigay ko sa brother ko yung isa. So, that means it really works. Kaya ako naging dito sa salita ng Diyos in terms of itong hawak kong bagong Biblia in terms of how I live my life based on the promises of God through this book called Conversations with God by Neil Donald Walsh. Hindi ko natutunan ito sa ibang pamamaraan. Dito ko kay Neil Donald Walsh nalaman kung paano ko ma-create
ang itong mga imposibleng bagay. Alright, so number 8, sa commitments ni God, sa 10 commitments, hindi 10 commandments. Number 8 is, say a thing that is not true, and thus bear false. You shall not say anything that is not true, and thus bear false witness. You cannot say anything, or you shall not say anything that is not true. Hindi ka pwedeng magsinungaling in terms of sisiraan mo isang bagay o isang tao, na sasabihin mo ganito siya, pero hindi naman pala totoo. Okay, marami sa atin ganyan, mga chismosa, mga chismoso. At tayo ay talagang para lang tayo ay maging parang mas sikat o nakakaangat kaysa doon sa taong yon, sinisiraan natin. Kung ano-ano sinasabi natin, hindi pwede natin gawin yan. Bakit? May balik sa atin yan. Akala natin wala tayong responsibilidad in terms of this kind of pagkakamali na ito. The moment you bear false witness against someone, meron balik sa iyan. At ikaw rin ay ma-accuse of whatever is na hindi totoo, at akala mo ikaw ay sinisiraan, pero actually ikaw ang nag-umpisa. So, at saka hindi mo pwedeng siraan ng ibang tao na sasabihin mo maniniwala sila sa sa sinabi mo, kasi the truth will come out, no? The moment it is not true, lalabas ang katotohanan later on. Kaya ang dami mga libel cases na kung saan ay akala nila nauna silang siraan o ibigay ang kanilang side, hindi naman pala yun ang katotohanan. So, nademanda pa sila. Alright. And number 9, covet your neighbor's, you shall not covet your neighbor's spouse. Parang ito yung sabi nga sa 10 Commandments, thou shall not covet thy neighbor's wife. For why would you want your neighbor's spouse when you know all others are your spouses, or are your spouse also? Okay. Ito yung isang bagay na akala natin, isang tao lang ang pwede natin talagang mamahalin o para sa atin. Ang dami sa atin naghahanap ng sinasabi nating anong tawag dito? Soulmate o twin flame. Marami sa atin ganyan na sinasabi nila, naghihintay lang sila sa isang taong yon na dadating sa buhay nila sapagkat yun lang ang talagang tao para sa kanila. Okay, sometimes nami-meet nga nila, dumarating, at ano nangyayari? Hindi tumatagal. Nagkakahiwalay. Tapos, anong nangyari ngayon? Nagmumukmok yung naiwan. Dahil sasabihin niya, wala na akong makikitang katulad niya. Wala na akong wala na magmamahal ng katulad niya sa akin. Yan ang palaging iniisip na karamihan, na pag naiwan o iniwanan, wala nang kapalit o wala na sila makukuhang katumbas. Ilang tao ang nasa mundong ito? 6 billion o 10 billion na yata tayo ngayon. Ibig sabihin, isang tao lang ang pwedeng masasabi mong makikita mong magiging katapat mo sa buhay mo, sa iyong karelasyon. Parang ininsulto mo naman ng Diyos na para bang ang dami-dami dyan, bakit pinagpipilitan mo sa isa lang ang sarili mo? Sabi nga yun na nga everyone is there. I mean, kung huwag mong ipipilitin, lalo na kung meron ng asawa. Pag may asawa na, pabayaan mo na. Ako, nagdi-date ako noon, may boyfriend. Pero,
iniisip ko, hindi pa naman sila kasal eh. Pwede pa. Kasi pag kasal na, hindi ko talaga liligawan o hindi ko na i-date. Pero pag pwede pa, dahil wala pa silang formal na relationship, pwede mo pang isingit ang sarili mo kung makakalusot ka. Kasi ganito lang yan eh. Di ba may sinasabi na, kasabihan tayo na, what God has put together, let no man put asunder. Ano ibig sabihin nun? Doon nagsimula yung pag kinasal ng isang couple, hindi mo na pwedeng paghiwalayin yan dahil kasi nga sabi nga what God has, because it was God that put it together. Alright. Sa amin, sa Kamalayan, ang aking palaging ine-emphasize dito ay God is also love. God is love. So what love has put together, no person can really break it up. Pag ang ang dalawang tao, meron talagang pagmamahalan na totoo, kahit na anong gawin mo, hindi mo sila pwedeng magiba o hindi mo talaga sila mapapaghiwalay. Pag nagmamahalan talagang tunay ang isang couple. That is what love is all about. You can never break it up. But the moment that love is not there anymore, tapos na. Kaya nga, what love has put together, I mean, no man can really put asunder. But the moment that love is not there anymore, easily, why not? I mean, you're open to another relationship. Okay lang yun. Pero as I've said, as long as that love is there, mas totoo kasi ang love kaysa sa papel na sinasabi natin na pinirmahan sa kasal. Okay, hindi ko kayo i-discourage na mag-asawa. Kaya lang sabi ko nga, kailangan alam ninyo ang reason kung bakit gusto nyo magpakasal. Marami sa atin mali-mali ang nararamdaman nila o ang rason nila kung bakit nila pinakasalan ang isang tao. Kadalasan, yung iba, ay kasi gwapo siya. Kasi maganda siya. Ang galing niya mag-alaga, ang galing niyang magluto. Yan. Ang dami natin rason. But the moment na nagsama na yung dalawang yan, ay, wala pala. Nagkamali yata ako. Kasi nga, pinagbasihan mo lang doon sa isang bagay na akala mo, yun ang pinaka-main reason mo kung bakit mo siya pakakasalan habang buhay. Samantalang, dito mo makikita na kung talagang wala yung pagmamahalan na yan, na dapat umiral sa inyo, sa dalawang tao, talagang hindi kayo magkakatuluyan nga ng matagalan. Alright. So, number 10 na tayo. Thou shalt not covet your neighbor's goods. For why would you want your neighbor's goods when you know that all goods can be yours and all your goods belong to the world? Okay, kanina pinag-usapan natin, thou shalt not steal. No? Hindi ka pwede magnakaw. Basically, pareho rin ito. Hindi mo pwedeng makuha yung ibang bagay ng may iba na ng may-ari. Gusto ko idagdag doon sa kanina, doon sa you cannot steal. Dahil, kunyari, nagnakaw ka, na kahit na sabihin mo maliit na bagay lang, yung maliit na bagay na yan, paipon-ipon yan, lalaki rin yan. Kadalasan nga sa mga opisina, mga paperclip, yung mga kung ano-ano mga office equipment, office, ano tawag doon, mga ginagamit sa opisina, inuuwi nila. Wala naman to. Ballpen lang ito, hindi makapansin ito. Pero, hindi sa'yo yun eh. Sa opisina yun. Bakit mo iuuwi at gagamitin mo sa bahay mo, sa sarili mo? So that means, meron kang bina-violate. That is stealing.
At yan, may balik yan. Okay. Ano ang balik niyan? Kung ano yung ninakaw mo, meron din mawawala sa iyo. Na may medyo siguro iba, pero halos katumbas ng ninakaw mo. Marami sa atin akala nila nakakupit sila, walang nakakita, nakalusot sila. But basically, later on, lalabas sa katotohanan. Kaya nga nung ito mga nangyayari sa mga public officials natin, akala nila nakalusot na sila sa mga kaso ng mga nangyari 10 years ago. Katulad na lang, okay, ito naman, celebrated case ito. Yung dating police chief. Ilang buwan na lang, magre-retire na siya. Tapos na, walang problema. Biglang lumabas yung kasong tungkol sa ninja cops. So ano nangyari? Naungkat uli yung kaso niya na kasabwat pala siya doon. O hindi naman kasabwat, but basically meron siyang command responsibility dahil under niya yung mga taong nahuli doon sa klaseng krimen na yun. No? So, ang sinasabi ko dito, wala kang maitatago. Kahit na akala mo nakalusot ka na, darating ang panahon, may balik yan sa'yo. So, you cannot really steal because what you stole will be stolen also from you or pagbabayaran mo pa rin yan. And ganun din ito sa last one. Why would you want those goods na pag may-ari ng mga kapitbahay mo, samantalang pwede mo rin naman makuha yan. Remember, I said you are a creator. So basically, that's how we should look at these things. So, because we have that power naman to create what we want or to be able to get or to have what we want. All right, so those are the last commitments. Napakaganda nitong commitments na ito, the way it was explained here. So ito ang isang bagay na gusto kong ma-share nga talaga sa inyo. So natapos na tayo.